Ano nga ba ang AI? Marami ang nag-iisip na para lang ito sa kabataan. Pero alam nyo ba na pati sina lolo at lola may pakinabang din dito? AI o Artificial Intelligence. Ito yung teknolohiya na natututo at tumutulong sa tao. Katulad ng mga apps na binabasa ang boses mo para maghanap sa internet o magbukas ng ilaw sa bahay. May AI apps din na nagpapaalala ng oras ng pag-inom ng gamot. Tumutulong maghanap ng simpleng exercise para sa senior citizens at nagbibigay ng libreng health tips. At higit sa lahat, nakakatulong ang AI para mas madali kayong makakonekta sa inyong mga mahal sa buhay kahit nasa malayo. Gamitin ng AI, i-level up ang buhay. Dapat AI ready. Para sa AI ready na Kapampangan, bata man o senior citizen.